ka-Foodiebis, today kakain po tayo ng linagang baka. At fried liempo. Meron po tayo ditong rice at bawang at sausawan patis. Siyempre, mayroon po tayo ditong extra sabaw. Mainit pa yan. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil sa pangalawang pagkakataon, makakasama po natin sa online collaboration ang ating idol, sina Pretty Ricky at si Sis Yumi Chan. Ayan. Sa mga hindi pa pong nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Higop ka ng suka. Grabe, parang ako yung nangingilo. Hayan guys, napanood natin ang ating Lods na si Pretty Ricky. Opo mga ka-Foodiebis, na Lods po ay naka-base po sila sa Japan. So, sana po suportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, bless you. Amen. In the name of Father, Son, Sa Holy Spirit, Amen. Ayan, mga ka-Foodiebis, malinis na po yung kamay namin. At kung nakikita nyo, meron po akong kulay blue. Nag-tan mark po ako kasi Nagpa-register siya. binigay ko na yung kayamanan ko sa mga kapatid ko. Ayan, charot lang. Nagpaano na ako, guys. Sige po, kain na tayo. Kain na po tayo, mga ka-Foodiebis. Apo, tabi. Lods, Pretty Ricky, kain na po tayo. Apo, tabi lang natin yung, kunin ko lang yung rice ko. Yung pong bawang natin, guys, ay Yung bawang po natin ay pinirito po natin sa olive oil. Yes. Ayan. So, unang subo tayo. unang subo tayo. Unang subo, mga ka-Foodiebis. Lods, Pretty Ricky, Sis Yumi, para sa inyo ang unang subo po. Kain. Gusto ko may sili. Sarap. Ako din gusto ko may sili. Sarap. Ha? Meron tayong gulay dito. Sarap. Mga Foodiebis ha. Lods. Sausaw natin. Sarap. Bawang. Sarap. Sarap. Mainit. Sarap. Sina Pretty Ricky po, sina Lods Pretty Ricky, nakakolab na po namin sila last August 2. Yan, sila po ang unang nakakolab po namin. Yan. Alam nyo, madami po kaming ikukwento sa kanila. Nung nag-birthday po ako yun, nakakolab namin sila. Yes. Kaya hindi po namin sila makakalimutan. Madami kaming ikukwento tungkol sa kanila. Try muna tayo. Hindi lang si Lods, Pretty Ricky, si Chef Obang, Discarding Basic, at saka si Biyoko Food. Biyoko Food Trip. Ayan, silang apat. Kasama sila sa journey ng aming YouTube channel. Yes.
Sila yung unang nagtiwala sa amin. No? Mm. Sarap. Ito. Sawsaw sa ano, patis. Uy. Sarap. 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 Ito. Laki nito. Mm. Masarap may ano, patis. Mm. Alam niyo po sina Lord Pretty Ricky, sila po ang unang nag-convince sa amin na makipag-collab. Mm-mm. Dati napupunan na po niya sa amin na napaka-supportive daw po namin. Nag-PM siya sa akin, sabi niya, pwedeng collab tayo, sabi niya. Yun, nag-collab po kami. Sinet namin kaagad, no? Ang bait po nila. Sila mag-asawa, sobrang napakabait po. Ito pala yung bawang. Kaya naka Foodie Biz, supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Mm-mm. At sobrang napakasarap din po yung mga pagkain nila, no? Lagi ding putok-batok din yung kinakain At nila. napakaganda ng ano nila, videos. Opo. Sa sobrang linaw yung ano nila, videos. Feeling mo pati ikaw nakikisama ka sa ano nila, Oo. sa pagkain. Tsaka hindi lang yun, kahit nagtatrabaho siya habang nagda-drive, ayan, sumusuporta pa rin siya sa mga premiers po. Mm-mm. Mm-mm. At hindi lang yon, at nagpaparapol pa si Pretty Ricky. Kaya mga kapudibis, punta na po kayo sa kanilang YouTube channel, hindi po kayo magsisisi. Sulit na sulit ang yung Pagbisita. pagbisita sa kanila at pag-subscribe. Kasi mabubusog ka na, mananalo ka pa. Opo. Nananalo yung mga ano doon, yung mga viewers doon. Basta manood lang po kayo. Tapos bubunot po sila ng ng name. San ka pa? Doon ka na. Kay Lods Pretty Ricky. Mm-mm. Tsaka matagal na din namin ulit na makakolab din namin sila ng ulit. Kaso, nahihiya po kami ni BBM na i-PM sila. So, Yes. yun, nag-try lang po ako. Eksakto, sila din po, gusto din po nila kaming makakolab ulit. So, naunahan lang daw sila. So, Pretty Ricky, thank you so much po. Sa pangalawang online collaboration po natin ito. Yes. Masayang-masaya po kami ni BBM. Ayan. At maraming salamat, Sis Yumi, Ma'am Yumi. Maraming salamat. Napakaganda mo. Oo. Simple lang sila. Lambot. Lambot. Lods, ingat po kayo sa pagda-drive. Pagdadrive po.
Kain tayong bawang kasi kumakain tayo ng ano, ng baka tsaka pork. Yes. Kailangan natin kumain ng bawang. Sobrang lambot to. Tsaka yung mga nag-worry po sa amin, na lagi daw pong putok-batok yung kinakain namin. Huwag po kayong mag-alala. Pagkatapos po namin kumakain ng mga putok-batok, hapon po nagja-jogging po kami ni BBM. Yes. At saka nagbi-BP po kami ni BBM. Lagi po namin chine-check yung ano namin. At saka nagpa-blood test na po kami ni BBM para sa cholesterol at sugar. Hintayin na lang po namin yung resulta niyan. Kanina, di ba? Yung resulta sa akin, ano? Bakit kulay green yung dugo ko? No. Kulay green ba nakuha? Tao ba ako? Sarap. Sarap. Sakto-sakto yung pagkain natin, no? Makulimlim. Meron siguro bagyo. Yung bagyo ba? Hindi kasi nag-chat sa akin si Ma'am Tani eh. Ma'am Tani. Ano mo na to? Happy birthday ulit, Jocelyn Salalila. Ay, bawang ka. Bawang. Pampatanggal ng sarap. Sarap. Ay, laki nito. Nakakatakot ka na lang. Ano mo na? Ah. Ano mo na? Ha? Sarap. Sarap. Sobrang lakas to. Oh, sarap. Kumain ka na mais? Sarap. Mga kapudibes, huwag niyo pong kalimutan si Lods Pretty Ricky. Mag-subscribe na po kayo sa kanya. Click yun na po ang kanilang bell para lagi kayong Updated sa kanilang mga bagong video. yes. Nakuha mo dyan. Sarap. Parehas po kami kakainin ni Lods. Nilagang baka tsaka po fried lempo. Nakakatuwa sila, no? Yung kumain silang putok-batok. Sabi ni Sis Yumi, uminom ka na suka, sabi niya. Ako nahihilo sa'yo. Alam mo, Sis Yumi, tawang-tawa yung mga kapatid ko sa'yo. Tsaka hindi lang yan. Yung outro song nila, ang gandang-ganda. Pag yun na yung natatapos na yung kanilang video, yun na lang hinihintay ko. Tapos sasabay akong kumakanta nun. Oo, ang ganda. Masarap tumambay sa nila. Napapakanta ako. Meron pa tayong extra sabaw dito. Gusto kasi sabaw. Oh? Sarap.
Sarap. Sarap. So mga ka-foodies, mauuna pong magpe-premiere si na Lods. Pagkatapos po kami, yung hindi pa po nakaabot sa kanila, please, balikan po natin si na Lods, Pretty Ricky. Masarap po silang kumain at napakaganda po ng kanilang video. Ayan. At syempre, Excuse. mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Sarap, no? Lambot. Sarap. Lusin ko na lang to. Sayang. Wala tayong panghimagas ngayon, guys. Kasi makulimlim dito sa amin. Sarap. Mga ka-foodie, habang kumakain pa si BBM, magsha-shoutout po tayo ng mabilisan. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin sila. It's me, Gregine, Sally M, Bajen po, Chicks TVE, Miran MJ, Animes TV, Mother Shingu, Sandalia Family para sa Silverby, Lunch Break ASMR, Jenja Kaiden ASMR, Ash Xbox para sa, at saka si Ma'am Shirubi para sa Golden P, Jenner 16 at Simply Jing para sa Platinum B. Ayan, meron po silang mga channel. Please, supportahan po natin sila at syempre mag-subscribe na po kayo. Ayan. Excuse. Mababait din po silang lahat. Yes. At syempre, gusto din po namin i-shoutout yung napaka-supportive po natin friends. Sila, Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Grace Calderon. Hello, shoutout po sa inyo. Christine Cecil Ogawa at sa kanyang anak na si Marie. Shoutout sa inyo. I love you, Christine Cecil Ogawa. Salamat po. Thank you din Jocelyn Salalila, Sisi, happy birthday ulit. Mamita, Brenny Lagangan. Thank you so much po, Mamita. Love you po. Kay Catherine Gaviola Vlogs, Sheila Rojas, Jing Suyat, Ferdinand Constantino, Sheila Almendras, MJ White II, Nancy Suson, Roda Medanilla at si Winnie Liquido at sa baby ni Chicks TV na si Baby Angel at kay Ma'am Del de la Cruz. Hello po, ma'am. Ingat po kayo dyan. At gusto din po namin i-shoutout yung doktora po ng aming mga alaga na si Dr. Cheryl sa Concare Veterinary Clinic and Grooming Center. Ayan, sa Florida, Florida Blanca, Pampanga. Sa mga may mga alaga po kayo, please visit po ninyo si Dr. Cheryl. Ayan, napakagaling. Kung naghahanap po kayo ng magaling na vet, visit po kayo kay Dr. Cheryl. Galing-galing po niya at super pait po siya. Yeah. At sa kanyang secretary na napakaganda din at napaka-sexy. Hello sa'yo. Hello po. Anyong saya. At syempre, shoutout din pa natin Papatingin yung nila mga kayo. avid viewers natin sila. Miss Cecil White, Gina Enano, at pinapa-shoutout niya yung kanyang tita na si Tita Ayong, Jeneline Yamit Mary Joy, Saysay Lakandula, Michelle Encarnacion, Wendy Barra from Lubao, Pampanga, Jinky Nacion from Aklan, Den Canaling from Naiya, Free. Ayan. Hello Thank you po. so much po sa suporta po Maraming ninyo. salamat po, mga kapudibis. At sa mga avid viewer, silent viewers, at mga bagong nakasubscribes po sa atin.
At syempre sa mga Pinoy mukbanger na din po. Yes. Thank you so much sa suporta po ninyo mga classmates. Makapudibis, huwag niyong kalimutan. Pretty Ricky, mag-subscribe na po kayo sa kanya. I-click yun na yung kanilang bell para lagi kayong update. Sa mga bagong videos po nila. Yes. Ganon din po sa amin. Mag-subscribe na din po kayo sa amin. At click yun na yung bell para lagi kayong update sa aming mga videos. Ayan. Opo. Sa mga foodie, biligpit lang po natin to. Ano na lang po to, buto na lang yan. Naubos natin yung mga gulay at fried liam po. Yes. So mga foodie bis, Guys, balik ayan, po malinis yung kami. kamay namin at maglalaro tayo ng Hanap Barya Challenge. Ayan. With the twist po to kasi gagamit po tayo ng mouth retractor. Ayan. Yes. Hanapin natin yung barya dito sa may arena. arena. Ayan. Ayan. Makapudibis, suot na natin tong Kamandaya. Ayan. Ah, Kasya. di ka na alang asak. Ayan na. Ayan. Ah. Nakakaya. Tusok ka na. Okay. Tusok lahat. Kaya ako di sir tayong audience ngayon. Ako di sa kakaya. Lak na yun to. Ako di, start na tayo. Gang! Ayusin mo yun. Mira! Dali. Ito lang nilakay ko. Mira! Ay. Mari! Ang daya! Hoy, da! Hikot, hikot. Ayan. Lumabas! Pasak na yan. Dala! Ayan! Ang daya eh. Anado ako. Ayan. Po. Kaya nga po, David, huwag niyo po kalimutan si Pretty Ricky. Like, share, and subscribe niyo po siya. Napakasarap niya kumain. Mga po, David, ganun din po sa amin. Huwag niyo kalimutan yung sa amin din, mga videos namin. Mga video namin. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.